Natsimpuhan na namin mga kasinag yung pugad di bagwis. Ayun mga kasinag oh. Ano, kaya pa? Kayang kaya pa. Kulang tambayangan na. Yun oh, di ba? Nakaisa na naman tayo. Uy! Matibayan magpa-shoot. Magandang tanghali. Ngayon pala mga kasinag, magtatakal kami. Kasama ko si Janjan. Ayan oh. Kaway kang anak yan. Tapos si Mrs. Si Colin, si Chloe, si Myra at si Hana. Ilan tayo lahat? 3, 5, 7. 7 kayo mga kasinag. Maghahanap kami ng pang-ulam. Dapat kanina pa kami. Nahuli nga kami mga kasinag. Dapat kaninang naghihibas pa lang. Umalis na sana kami sa bahay. Ay palibasa kala ko nga ngayon mga kasinag magtatrabaho yung yung kinuha kong magagawa ng flooring ng bahay. Inaantay ko nga hindi dumating. Kaya sabi ko sa kanila manghanap na lang tayo ng pang-ulam. Kaya ngayon mga kasinag pupunta kami sa Bakawanan at kukuha kami ng pang-ulam na takal. Ayan dagat namin mga kasinag oh. Diba? Ang laki ng hibas. So pupunta pa kami doon. Doon pa ka sa dulo pupunta. Ano mangyayari? Malas tika may lubid pa lang. Masiud pa ako. Hindi ko napansin. Medyo malayo-layo pa mga kasinag. Pero hindi na gaanong kalayuan. Ayan sila oh, likuran ko. Kasama pala namin si Pitoy. Ayan si Pitoy oh. Hido, okay kasama rin natin. Family bonding kami ngayon. Family bonding. Family bonding sa Bakawanan. Ay salamat. Andito na tayo. Pagdating ni Doki, naligo agad sa tubig. Yung ating mga kasamahan, ayan na. Daming sisi oh. Ha? Daming sisi. Kaya hinong po mataba. Mataba kayo mga sisi na yan. Diyan may mga takal dyan sa anong yan. Yan, iwan yung machilas siya dito. Akin na yung bag. Akin yung bag ganyan. At ako madala yan. Oy, Pitoy, Doki. Louie. Laman. Ha? Lord, gabayan mo kami. Na safe lahat. Ano? Meron? Taba. Nasaan? Ayun nga, mataba nga. Oh, mataba ang masisi mga kasinag oh. Ayan oh. Ayan oh, mataba oh. Diba? Tama-tama, manguha sa masimisis mga kasinag ng sisi. At magtatakal tayo. Ha? Nagmidyas? Ay iwan yung midyas mo yan sa ilalim ng putikan. Ganito lang mga kasinag. Kung makapansin nyo yung mga butas na yun mga kasinag, ang takal naka lang dyan, naka bara sa mga butas na yan. Nandiyan lang ang takal. Pero marami nagtatakal na dito. Sana ay makakuha pa rin tayo. Diba hindi na ganong mainit dito sa ilalim ng Bakawanan. Yan. Ito mga kasinag oh. Yun, nakakuha tayo. Yan oh. Yan, ito. Ito mga kasinag yan oh. Yan, ganito ang takal. Nandito sa ilalim ng puno. Sa gitna. Ayan pa. Ayan pa. Nakakuha pa tayo. Yan. Dadalaw lang baga mga kasinag nakuha natin. Dadalaw lang ang nakuha natin.
Dati mga kasinag, napakadaling kuhain ng takal dito. Palibas at binibili na ang takal dito sa amin. Kaya ngayon, napakahirap ng hanapin. Simula nung madami ang namili ng takal dito sa amin, 70 na ang per kilo, wala na. Talagang ginalugad na lahat ito. Ginalugad na lahat ito ng mga paratakal. Itong lugar namin na ito. Kaya makakuha ka ng takal sa mga singit-singit na lang talaga sa mga loob ng ganito, mga bakawan. Dito ko makakuha ng takal. May nakuha ka na hanapot? Ha? Nasa ano? Nasa mga butas ng ano baga? Ito o mga kahoy. Kailangan natin magsakripisyo para may pang ulam tayo mamaya. Grabe lalim ng putik. Oh my God. Humiwalay ako doon sa kanila mga kasinag. Nakuha ko lang 2 piraso. Ayan puntahan natin sila. Tingnan natin kung marami na silang nakuha. Ang lalim mo. Ay. Ang lalim na palang putik dito. Dahan-dahan lang kayo. Dito kasi mga kasinag, pag nagtatakal dapat ang paa mo dahan-dahan lang ang apak. Marami kasi mga sisi, tapos yung mga kahoy na matutulis. Tapos pag kukuha ka ng mga kasinag, hindi basta-basta kada butas dudukutin mo. Gawa ng may mga laman na alimasag. Pag yung mga bungkang, sigurado sisipitin ng daliri mo. Kaya hindi rin basta-basta mga kasinag ang pagtatakal. Titingnan mo rin yung bunganga niya kung sure ba na shell talaga yung laman. At pag minsan iba-ibang laman mga kasinag. Duruin niya yung mga kasinag. Ganyan ang putikan dito sa Bakawanan. Tagkakagulo na kayo dyan. Yung mga chikiting mga kasinag, ano po yan? Hindi naman namin talagang pinapasama sana yan. Sila ang nagkusang sumama. Kasi nga, sanay-sanay din yung mga bata pag pasok sa mga ganitong bakawanan. Simula nung maliit pa kasi, lagi rin silang sumasama. Kaya ngayon, naisipan naman nila, sumama ulit. Kami lang sana ni Mrs. na nakakaisip magtakal mga kasinag. Kaso yung mga bata ay nagpilit na sumama. Kaya yun, ang dami namin. Tingnan natin dito. Wala man lang ano dyan sa mga butas-butas na Ayun si Mrs. Yun. Tapos yung mga chikiting andito. Dalawang ani. Ay, ako papakadakol na. Marami pala kayo nakukuha dito. Lampas ng aling sampulo. Ang sampulo. Simpi na gayon. Ha? Simpi. Mera. Lagay mo daw dyan. Ganyan yung mga bata na yung mga kasinag. Kahit nahihirapan, nag-i-enjoy pa sila. Papa, Ha? punta na po kami. Ay dami na Mas gusto pa ng mga bata mga kasinag na pumasok sa ganitong putikan. Kaysa maiwan sa bahay na nag-cellphone, nanonood lang ng kung ano-ano dyan. Mas enjoy pa silang sumama sa mga ganito. Parang adventure. You know. Ayun naman si Mrs. Ay, dyan. Dumalugbang, mga nakakaandas yung karo. Nakakuha ng isa. Ito. Tingnan natin ito mga kasinag. Ito. Ay, ugat.
Wow, very good. Tingnan ko sa atin naman. No. Tingnan ko na bunso si atin niya may magtakal. Chloe, marunong ka magtakal. Ano? Aray, malanit sa paa. Mananusok. Nakako-aka bibi. Yan. Tala sa paa. Ayan na sila oh. Hibas na hibas ang dagat namin mga kasinag oh. Ayan oh. Dito tayo sa kabila na itong hindi na pupuntahan. Dito oh. Ito nga hindi na pupuntahan. Diyan kasi rugado na yan eh. Napupuntahan lagi dyan. Oh, ito ano nang anit? Okay yan. Mama da ama. Ano? Naranasan ng mga bata ulit na makapag-try magtakal. Ano, mauwi na kayo? Sepa. Ha? Sepa. Hindi pa. Matakal pa kami. Ay. Malalim ang putik dito. Ang double C. Okay na lagay na puntihim. Palisan ng bibi. Wala, may na. Ito yung makapangalo. Patay. Hugasan yung siguro yan. Diyan ka po sa baba ano Yun. magduduman sa banda sa. Ugat. Ano? Kaya pa? Kayang kaya pa. Yan dyan. Nagdukot na dukot bungka. Yan dyan. Muto baga. Ay si Hana. Huwag kayo lumayo na masyado ha. Ito, tingnan natin ito. Ay wala. Bakit? Hindi na makaalis sa putik. Sasama-sama kasi siya eh. Tuwa pa yan si Doki. Balik naman oh. Ito. Ano ito? Yun, oh, di ba? Nakaisa na naman tayo. Luhi-luhi ka lang baby. Dandaan kayo. Magsusog ka mo dyan dito sa ano kali. Tapos pagabot nito dyan sa may ano, sa kakawang magbulutso. Paghararong rin pagpiri ito na. Sulat lang, panagin mo ko rin. Iko, Sabi mo naman. kararong nun. Malalim talaga ang putik. Uy! Ay, matibayan magpa-shoot. Mugtol. Tiglabayan mo ko. Dandaan lang kayo para hindi kayo magputikang masyado. Ha? Ate Hana ah. Ano sa Hana? Buhay. Ano, Hana, kaya pa? Sabi pa. Hindi ko lang nakukuha. Ha? Kaya pa na kahit walang nakukuha. May nakuha ka na? Ito mga kasinago, ayan oh. Ayan oh. Oh, di ba? Oh. Ibig sabihin. Dito naman, tambayangan, ang laki oh. Oh, ito pa, may nasa ibabaw. Si Hayman. Tapos ito, tambayangan oh. Ang laki oh. Ganda pa. Oh, laki tambayangan anak.
Dako lang tambayangan ma. Huwag mong idikit sa damit mo. Para hindi ka maputikan. Tambayangan ma. Ay, lako mo. Daw. Cordero ba kaya yata yan? Napun mo na yan. Ha? Oo. Hayain na yan. Butasan mo na yan. Mga kasinag, habang nagano kami dito, nagtatakal. Yan yung mga kasamahan ko. Ayun. Ayan sila oh. May napansin silang pugad. Ayan oh. Hindi ko lang alam mga kasinag kung anong klase pugad ito. Titingnan natin ha. Ayan oh. Ayun yung pugad. Tingnan natin mga kasinag kung may itlog. Daw, tingnan natin. Ay, pispis na. Pispis yan mga kasinag, pispis. Ayan o. Ayan o. Ayan mga kasinag, wala sila nyo? Anong kulay pa kasukot pa? Anong kulay kasukot? Ayan mga kasinag o. Nakita nyo ba? Hindi ko alam kung anong klaseng ibon yan. Ano? Anong kulay pa kasukot? Anong sugok, gigreen. Ay, dinosaur? Dinosaur! Pambihira yan. Dinosaur pala yan. Dinosaur daw mga kasinag. Sabi ni... Sino nagsabi noon? Yan. Si Hana. Sabi ni Hana, dinosaur daw yan. Baba na tayo. Dinosaur pala yun. Hindi man natin kukunin yung mga kasinag. Tinignan lang natin mga kasinag kung may itlog. Nakita nga natin, may isang itlog tapos may isang napisa na. Kaya ngayon, maghanap na ulit tayo ng takal. Ano Chloe? Uy. Okay ka lang? Sinot-not. Ha Chloe? Sinot-not. Hanap naman tayong takal mga kasinag. Takal ulit tayo. Yan, sundot-sundot naman tayo sa mga butas-butas. Yan o, ito. Ala. Mahina na. Ne, ano man ang kinunin do? Sino nagkuha niyan? Bala. Laboy. Nagkuha yan ni Chloe. Dati nun mga kasinag, pag kami nagtatakal, saglit lang dito, makakaisang timba ka na. Ngayon, halos ilang oras na kami, kakaunti pa lang, 1/4 pa lang sa timba yung nakukuha natin. Palibasa mga kasinag, rugado na itong area namin sa mga paratakal. Kasi nga, yung iba walang hanap buhay. Hindi makakuha ka nga ng 1 kilong takal, may 1 kilong bigas ka na. Di ba? Pwede na. Kaya halos inaraw-araw na ito ng mga parakuha ng takal. Magkano kilo ng takal ngayon? 60, 70? 80? O 80 na daw mga makasinag. 80 na sabi ni Mrs. Kaya marami talagang kukuha ng takal. Gawa ng ilang piraso lang. 1 kilo na. Mabigat kasi ang takal sama shell. Ha? Hayaan mo yung dalawa na yun doon at nagtitik-tik doon. Iwan ko kung may nakuha mo yung dalawa na yun na sisi. Buti pang makapahinga muna mga kasinag. Kunting oras. Ayan na sila. O sige, ano balde? Yung dalawa andun. Ayan, pabalik na yung dalawa. Punta na dito. Masilaw, hindi kita. Wala yata nakuhang sisi. Kaya pabalik naman kasi yung dalawa. Pataob na? Ay oo nga. Pataob na pala. Palaki na ang tubig. Kaya pala yung dalawa pabalik na oh. Ayan oh. Mga kasinag, yan na yung nakuha natin takal oh. Tapos meron pa tayong kapis. Di ba kapis to ano? Wala man yata laman to. Sa iyo pala yan. Kay bunso daw yun, wag ko daw itapon. Ay, ang dami talaga. Very good talaga si bunso.
Matibay na magtakal si Bunso. Matibay na yung magsihi, matibay po. Nakarami si Chloe. Ilay na ako mo Chloe. 5, nakalima si Chloe. Hay na sa nagdudong na iling. Uto na ko, uto sa iraro. Uto. Oo. Ito. Dahil mo hiling mo. Ha? Hindi ko nahiling. Ay, may urag talaga si Chloe. Hindi ko pala nahiling. Dahil. Urag pala si Chloe maghanap ng takal. Pero sabi. Tagasahin po ka mo. Ate, sabi. Si ano taga barangay ko piwiwi. Siguro sabi si Nutnut. Tagasain po ka mo. Taga barangay piwiwi. Lahat ba? At may taob na. Oh, taob na nga po doon sa pigpig. O sige, pagilid tayo. Doon tayo sa fish pan. Bigyan na kita mati. Gilid na tayo mga kasi, nagilid na. Yung mga kasamahan ko, ayan na oh. Ay. Ayan na sila. Ay, malalim, putik. Pwede lang i-dimawag lang. Kasi nakuha natin. Nga nga, pagdating ng bigan. Daw. Yung tinubigan. Oh, yan lang yung ating nakuha. Matakli. Lilinisan natin yan. Pwede mo ka ito naman nagali ko lang. Di. Tao. Nakakadaman. Mga sinag, ito po yung aming nakuha na takal. Bangkalan yung tawagin, tapos meron pang kapis. Uwi na kayo mga kasinag, hindi na pala kayo pupunta doon kasi mabilis ang pasok ng tubig. Makulong lang kami doon sa may pangantuhan. Kaya tama na ito. Okay na itong pang ulam. Uuwi na tayo mga kasinag. Let's go mga chikiting. Ayan na, uuwi na kami. Pauwi na tayo kasi malaki na ang tubig dagat. Ayan na si Pitoy at si Dokyo. Kasama na rin namin. Yan yung aso naming lagi naming alalay. Taas pa ang sikat ang araw ano? Nung oras na kaya? Mga alas 2, alas 3. Alas 3 na siguro mga kasinag. Hindi ka po, tara lang. Para lang ko mga kasinag. Mga kasinag, ayun po yung tatlo. May dalang pampausok sa aming baboy. Wala, sige. Tapos ayun naman si Imboy. Ano kaya nyo? Sige, mauna na ako at balikan ko na lang. Bayanihan mga kasinag. Panglitsyon mo yan, panglitsyon. Mga sinag, ito na pala yung nakuha natin na bangkalan, yung takal kung tawagin dito. Binabras ko na siya isa-isa.
Nilinisan natin oh. Ayan na siya oh. Ganyan na siya kalinis. Aray, ang sakit na ng kamay ko. Alay. Nung hindi ko pa siya nalilinisan mga kasina, ganito pa ang kulay niya. Nung hindi ko nalilinisan. Nung nalinisan ko na, ganyan na oh. Ganyan siya kaputi. Parang walang laman tong isa. Ibang tunog. Ay, wala nga putik. Halasik na yun. Sama, mayroong may putik dyan. Nabrush ko na. Sarap man niya. At yan pag... Sabay kakalugin ko yan. Kailangan kasi mga kasinag na ano talaga na linisan natin isa-isang ganyan. Gawa ng aasiman natin. Aasiman natin ang kalamansi. Plano sana namin gawing dinuguan to. Kaso kakaunti naman, tapos kakaunti rin dugo na makukuha dito sa takal na yan. Kaya sabi ko sa kanya, asiman lang namin, sabawan na lang. Kaya binabras ko siya mga kasinag isa-isa. Umatabo si ate oh. Nakarang ka dyan. Wala na. Sabi nga, ano lang namin asiman. Ganda natin. Ito mga kasinag, alam niyo ba kung anong tawag dito? Ito, Ano yan, te? di ba kapiston ito eh? Bako. Yeah. Bako yung pintakin-takin. Alam ko kapisto eh. Ang takin-takin ko wala akong taga-sigaro. Iya, usa pagat-pat bagang takin-takin. Pintakin-takin. Yan na yan. Mga kasinag, mag-comment nga kayo kung anong tawag dito. Ayan o. Okay. Ayan na siya. Okay na mga kasinag. Tapos na nating linisan. Lutuin na natin at sabawan.